Kamusta guys? So welcome sa APPBIT. So ngayon mag-unbox tayo ng action camera. So nabili ko to sa Facebook sa buy and sell, Laguna buy and sell. So legit seller naman siya, no? Nabili ko siya ng 1,000 pesos. Sabi kasi nila, no, maganda siya pang vlog, lalo na sa mga bagong YouTuber na katulad ko, diba? So tingnan natin yung specification niya. So ito naman yung mga kasama niya, no? Nakalagay inside box. Meron siyang waterproof case, helmet base, clip mount, no? Meron din siyang wire, pang switch, charger, tsaka yung back case na pang reserva niya. So, okay. Buksan na natin to para makita na natin kung ano yung nasa loob niya, no? So, ayan, nakasil siya, nakikita niyo naman. So, sealed pa siya, hindi pa siya nabuksan, no? Okay, ready na? So, ito yung laman niya, guys. Bubungad agad sa atin yung action camera, no? So, ito siya. Maganda siya, guys. So, diba? So, meron siyang protector na screen protector, no? So, ayan, hindi siya gas-gas, guys, ha? Ano siya, meron siyang screen protector na ano lang, plastic lang, nakadikit para hindi magasgas yung screen, pati yung dito sa harap. So, mamaya na to, ha? Buksan natin yung nasa loob niya. Tingnan natin kung kumpleto ba yung laman niya, no? So, okay. Ito yung battery niya. Actually, guys, isa lang yung battery niya, no? Ito. So, ilalagay natin ito mamaya doon sa ating action camera. So, mamaya na to. So, ito ay charger. So, ito yung charger niya. Ayan. LAZYTECH. Ganda, guys. Tapos, meron siyang mount. Parang sa helmet. Tapos, ito mount din. So, hindi ko alam kung saan yan. Malalaman din natin kung saan yan. Ito, clip mount. Kiniklip siya. So, hindi talaga alam yan kung ano yan. Meron din siya, ito, maganda to, guys, no? Kinakabit ito sa monopod o kaya sa tripod, no? Para, halimbawa, gusto nyo steady yung action cam, yun, pwede siya. Ite-thread lang natin siya dyan, no? So, ayan. Meron din siya mount ulit. Sa helmet siguro ito nakalagay, no? So, may nilalagay pa to sa ilalim, yan dyan. Tapos dun sa ilalagay mo sa ilalim, nilalagyan siya ng sticker. Tapos didikit mo siya ngayon dun sa helmet. So, sunod ay mount din, no? So, umiikot. Tapos mount. Puro mount siya, no? So, mamaya na ito mga to, no? Tapos, meron din siyang cable, no? USB cable para sa charger. Tingin ko kompleto naman siya, guys, no? Kompleto. Tapos, cable tie. Hindi ko alam para saan to
Tapos meron syempre yung cloth niya na panglinis sa screen. Yan. At meron din siyang user manual. So, guide. No? So, medyo alam na naman natin siya gamitin. No? Ang kailangan lang ay yung pag-connect natin sa Wi-Fi yan. So, yun yung titingnan natin dyan sa manual na yan. So, nakita ko dito meron siyang QR code. So, meron kang application na i-download, no, gamit ang QR scanner. I-scan mo yan. So, siguro dadalhin ka na sa link papuntang Play Store kung anong application ba yung gagamitin, no, para makonect mo sa Wi-Fi sa phone, no, yung action camera mo, no. So, yun yan. Kung Apple, sa App Store, dito ka. Dito. Yan. So, ngayon, tingnan natin. Buksan natin to, guys. Buksan natin. So, ito nga palang transparent na to, no? Plastic siya. So, medyo madali naman siyang buksan, guys. Hindi naman siya mahirap buksan. Ito nga pala. So, ayan. So, buksan na natin siya, guys. Okay, bukas na siya, no? So, yun okay. Yun yung pang-record niya, guys, no? Tapos, ito yung power on niya. Ayan. So, kung gusto niyo ilipat, capture kayo ng picture o kaya yung motion, no? And pindutin nyo lang, guys, yung sa power button na single lang, no? So, sa settings, ganun din. Yung power button lang, tapos yung okay para makapunta kayo sa settings, no? Tapos, meron siya dito sa gilid, guys, na up and down button, no? So, yan, kung gusto nyo pipili kayo ng sa settings, so yan gagamitin nyo. Tapos, kung dilipat kayo ng settings sa camera, yan, ganun din sa up and down button, no? Yan, ganyan lang siya gamitin, guys, madali lang. So, pag-aralan nyo na lang, no, kung sakali na maisipan yung bumili, no? So, ganyan lang, no? Madali lang siya. Maraming option siya, guys, no? So, lipat natin sa settings. So, ayan, guys. May language, may format, no? Tsaka meron siyang firmware. So, exit na natin. Exit tayo. So, okay lang pag exit. Okay na lang siya. So, balik na tayo sa video, no? Ayan. So, yung Wi-Fi, meron ditong button sa gilid, no? Dan. Yung pin button, meron dyan naka-embroid na Wi-Fi. So, click lang natin yan. Pindutin lang natin. So, ayan, makikita nyo. Ayan. Yan yung kukonect natin sa cellphone natin, no? Pero bago natin makonect yan, kailangan natin mag-scan. So, ito gagamitan natin ng QR code. Yan. I-scan natin yan para connect na tayo sa Play Store, no? So, yun lang. Madali lang naman siya gawin. Tapos, kung gusto niyo naman i-exit na yung Wi-Fi, no? Pindutin nyo lang yung app button, no? Yung app. So, yan. Mag-i-exit na yung Wi-Fi niya. So, balik na kayo dun sa screen, no? So, ganun lang siya kadali gamitin, guys. No? So, okay nyo lang siya kung gusto nyo mag-record, guys. Okay nyo lang siya. So, try natin mag-record, no? So, ayan. Nagre-record na siya ng video, no? Kung gusto nyo i-stop, yun okay lang din. Pindutin nyo lang yung okay. Tapos, kung gusto nyo tingnan yung video nyo,
Pindutin nyo yung power button. Isa-isa. One click lang ng one click hanggang makita nyo yung video. Yan. No? So, makikita nyo may play button naman siya. Yan. Yan. So, yan. I-okay nyo lang para mag-play siya. So, yan na. Yun na yung video na tinake natin. So, ganun lang siya kadali. So, okay na guys. Kung interested kayo guys, no? So, makaka-order naman kayo sa Lazada o kaya sa Shopee. Meron siyang mga item na gano'n, no? So, para legit din naman yung makuha nyo, no? So, ayan yung pangalan guys ng action camera na to. Action Pro. LAZYTECH siya guys, no? So, okay naman siya. So, thank you for watching guys.